Dahil sa banta ng terorismo, base sa kumakalat na alert memo na mula sa NOLCOM, may mahigpit na seguridad ang ipinatutupad ngayon ng AFP at PNP sa Pangasinan. Pinaigting din ng pulisya ang pagbabantay sa mga matataong lugar sa Manawag, Pangasinan. At sa Ilocos Norte naman, nakipagpulong ng pamunuan ng Simbahang Katolika sa pulisya upang mapaghandaan ang anumang banta. Narito ang report. Magsasanib puwersa ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa pagpapatupad ng mahigpit na seguridad sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Pangunahing tututukan ng Minor Basilica ng Our Lady of Manawag na araw-araw dinarayo ng libu-libong deboto. Ang bayan ng Manawag ay isa sa mga tinukoy ng kumakalat na alert memo mula sa Northern Luzon Command o NOLCOM na target umano sa terrorist attack ng grupong ISIS. Kabilang din ang Lawag City sa Ilocos Norte, Vigan City sa Ilocos Sur at Tuguegarao City sa Cagayan. However, with this information, dinagdagan natin. We intensified our intelligence gathering and target hardening measures. So that is still for verification, but nevertheless, yung 702, with or without the threats, we are always preparing and we are always doing target hardening para maiwasan yung mga ganung problema. Patuloy na biniberipika ng intelligence unit ng NOLCOM ang issue ng terrorist attack. Ma-alert yung mga units namin and to find out if the information is true at kung may katotohanan yon, then we have to do something. Sa Ilocos Sur, halos araw-araw namamataan ng SWAT team sa mga business center at simbahan dahil sa banta ng terrorist attack. Ayon sa pulisya, mas pinaigting ang checkpoint at police visibility sa mga pampublikong lugar. Sa Lawag City, Ilocos Norte naman, agad nagipagpulong ang mga opisyal ng Diocese of Lawag sa Police Provincial Office dahil sa banta ng terrorist attack. Ayon kay Reverend Father Joey Ranho, maring pananakot lamang ang naturang impormasyon pero mainam pa rin ang maging alerto. Ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan.